O Pahingakulog mga kaprobinsya. Roas Boulevard, Manila. Sabi sa may Manila Bay. World International Cleanup Day daw yun na. Pero daramang tao. Daramang tao di ayun, pila halaban pila ato. Oh. Adi sa mayungod sa footbridge. Harani sa Padre Faura. Ermita Manila. Pila, halaba, makadito sa baw-baw. Dawan tao, diba? Karto kita. Pulawan Taan, White Sand sa Manila Bay. Okay, pinta. Kita, hari kita. Op. Hari kita, hari na kita. Akyat tayo Aduh, ayun, daramang tao dito sa ano, White Sand. Maganda dia. Gantang po. Dia. Ayun! Ayun! Bisa, bersahabat. Ito mga tower, mga taas, mga building. Diba? Ciudad Manila. Adi kita sa Manila, Manila Bay. Ang tawag po nun si International Cleanup Day. Oh, ito, may White Sand. Ayan. Wala ka naman pala rin. Ang masulot gin napila. Pila sinalaban pila antes ka makasurod nga to sa White Sand. So, dito na kita, aguanta kita sa tulay. Overpass, oh yan ha. Damo dito picture. White Sand sa Manila Bay. This is for today, September 19, 2020. Okay. Okay. Pasyala kita deh. May man kita suplita sa rakyan. Ito yung tinuksan, kita mo sa hindi pa sila sa doon. Hindi naman. Oo, haba lang. Tingnan mo naman yung makakapasok po. Every 5 minutes yata. Ang sunset ito marom law garing marom. Eric. Okay. Pwede na itong 5 minutes nga limit. Yan ang minutos sa video. We have to pause off. Okay. Guys, subscribe. Subscribe ha.